O, yan na pa yan. Ay! Inano ni Donna. Oh, may multo. Ayan ang multo. Ah. Ah. Fresh like that. Fresh like that. Fresh like that. Ah, multo. Ayan ang mumu. Ah! Tapos yung pagkaunan ko. Ah! Padal na. Oy, matulog ka na, batuta. Mga yun ang mumu. Oy, pinaiyak. Oy, artista ng bata. Ayan na, pinaiyak. Wawa naman. O, pagam na style. Seryoso? Ayan na nga, pinaiyak. Oh. Cha-cha. Inuso na. Dito na. Cha-cha-cha-cha. Donna. Papa. Papa. Donna, tulog na.